Yun, magandang araw sa inyong lahat mga tol. Ngayon po ay August 8, 2023. At ang pag-uusapan po natin, ito pong natapos na hearing kanina sa Senado na pinangunahan po ni Senator Tolentino. Ang layunin po niyan ay para malaman kung nasaan na po itong si Michael Cataroha. Ito pong si Michael Cataroha, eh nawawala po ito simula pa po noong July 15 matapos po ang headcount sa ikatlong pagkakataon hindi na po ito nakita pa. Ang hinahinala po ng ating mga otoridad, ito po so far ay nakatakas na. Pero may mga sinasabi na ito daw po ay patay na pero wala naman pong ebidensya nag-nagtuturo kung ito nga po ba talaga ay pumanaw na o napatay. Ito na po tayo, pag-usapan po natin. Ito pong ating tatalakayin. Ang mga nais po ng mga bantag panatiko ay ibalik ito pong si Gerald Bantag dyan po sa Bureau of Corrections. Kaso lang nakakalimutan po yata ng mga Bantag fanatics na itong si Gerald Bantag hindi pwedeng pumalik sa kasalukuyan for the sole reason na siya po ay merong kinakaharap na akusasyon kaso sa korte. Yan po ay sa Regional Trial Court ng Las Piñas City at Regional Trial Court ng Muntinlupa City para po sa paglabag sa Article 248 ng ating Revised Penal Code o ang murder sa madaling paliwanag pagpatay sa dalawang katao na sina Percy Lapid noong October 3, 2022 at saka si John Villamor noong October 18, 2022. At after the due process was afforded to Gerald Bantag, eh, Siyempre, kinakitaan po yan ng probable cause. Kaya naman itong si Gerald Bantag po ngayon ay wanted na dahil meron po itong warrant of arrest. At sa katunayan, siya po ay merong patong na 2 milyong piso sa kanyang pagkakahuli o anumang impormasyon na magleled sa arrest nitong si Gerald Bantag. Kasama po si Ricardo Solueta, 1 milyong piso ang patong naman nito sa ulo. Wanted po si Gerald Bantag. Kaya you have to realize, mga Bantag fanatics, na hindi po maaaring mangyari yung gusto ninyo. Kasi sa, eh, simple lamang, may kaso po si Gerald Bantag. Pangalawang punto, kahit walang kaso si Gerald Bantag, you have to remember that the appointment dyan sa Director General, bilang Director General dyan sa Bureau of Corrections, ay nakabase po sa trust and confidence ng kasalukuyang Pangulo. At hindi na po Pangulo si dating Pangulong Rodrigo Duterte na nagtiwala dito kay Gerald Bantag, perhaps. Isa yon sa malaking pagkakamali ng Duterte administrations ang pagkatiwalaan itong si Gerald Bantag sa aking opinion sapagkat eh, si Gerald Bantag ay sumira sa reputasyon nitong si Digong. Ay nasira nga ba? Kasi pagkakaalam natin eh, parang ganun din naman ang gusto yata ni Digong. Ang dating Pangulo, ang pagka may lumaban, patayin. <laughs> di ba? Ganun eh. Kaya hindi natin alam. Sabi nga, birds of same feather flock together. Oh, anyway, kayo na bahala ang humusga sa bagay na yon. Sa ngayon, hindi pwedeng mangyari yung gusto ninyo na maibalik itong si Gerald Bantag. Kahit anong gawin ninyo, ipagsigawan niyo yan, magrali kayo o kung anumang gusto ninyong gawin sa mga buhay ninyo, malabong malabong makabalik bilang Director General diyan po sa Bureau of Correction si Gerald Bantag. Ngayon, ang punto, ito bang pumalit sa kanya si Gregorio Katapang na Director General ngayon ng Bureau of Corrections ay karapat dapat pang manatili sa pwesto niya dyan po sa Bureau of Corrections. Isang malaking katanungan yan para po sa ating lahat. Pero hanggat pinagkakatiwalaan po siya ng kasalukuyang gobyerno, eh susuportahan ko pa rin itong si Gregorio Katapang. Pero sana yung mga napapansin ngayon ng ating publiko, partikular ng ating kongreso at saka ng ating senado, ay mai-address ka agad ni General Katapang sapagkat solusyon ang hinahanap dyan po sa ating New Bilibid Prison in particular. Hindi dahil co ang iyong opisina, Director General Gregorio Katapang, eh wala ka nang magiging pananagutan o kaya by command responsibility lamang. Dapat bilang pinuno ng Bureau of Corrections, tugunan mo ang mga pangangailangan at mga challenges diyan po sa loob ng Bureau of Corrections in particular diyan sa New Bilibid Prison. Mahirap sa kasalukuyan sapagkat sabi mo nga ang minana mong problema ay talagang napaka-endemic. Napakalalim ng problema na yan na minana mo hindi lamang dito kay Gerald Bantag kung hindi sa mga nakalipas pang mga administrasyon diyan sa Bureau of Corrections. Ngunit sa iyong pagtupad ng tungkulin, dapat hanggat maaari, wala nang mapapansing pagpuna. Ang problema kasi sa kasalukuyan, Director General Gregorio Katapang Jr., may mga napapansin, eh, katulad yung ipinakita po kanina sa hearing nitong si Senator uh, Francis Tolentino na mga diumanoy transaksyon ng illegal na kontrabando, particular, droga, eh nakita sa video at sinasabi ng iyong pinagkatiwalaan na si Miss uh, Angeli Bautista ba yun? Ano? Si Miss Bautista na wala na daw pong mga kontrabando sa loob ng New Bilibid Prison pero naipakita kanina ni Senator Francis Tolentino na meron pa rin. Ano ang nangyayari? Bakit ganon? Sino ba talaga ang nagsasabi ng totoo? Kung hindi kaya ni Miss Bautista na pangalagaan ang kanyang mga nasasakupan, partikular ang gapanan pa ng kanyang tungkulin, dyan po sa New Bilibid Prison, ay eh tanggalin po ninyo, Director General Katapang, sapagkat siya po ang sisira sa inyong pamumuno dyan po sa Bureau of Corrections na ngayon nababahiran po ng mga kontrobersiya na ako po bilang supporter ng ating Pangulong Bongbong Marcos, sinusuportahan ko po kayo pero hindi rin naman ako magbubulag-bulagan sa mga nakikita po natin sa harapan ng publiko. Yet, hanggat hindi po kayo tinatanggal dyan ng ating Pangulong Bongbong Marcos, susuportahan ko pa rin kayo pero hindi po ako magbubulag-bulagan sa mga maaaring nakikita ng publiko at nakikita ng ating Kongreso at ng Senado. Panoorin po natin ang balita na may kaugnayan po dito mga tol. Dante, paano nasabing buto ng mga manok o ng manok yan at hindi buto ng tao? Alabas ba na talagang parang lumalabas eh merong fake news na naman? O yan ha, paglilinaw din yan kanina. Although, napakinggan na po natin ito sa House of Representatives na pinangunahan ng Chairman ng Public Committee on Order na si Committee on Public Order na si Congressman Dan Fernandez kasama doon sila Congressman Erwin Tulfo, si Congressman Romeo Acob at sina Congressman Bosita at iba pang mga kongresista kung saan napatunayan nap, nap, napakinggan po natin na marami pong fake news even ang ating sekretary naging naging, naging biktima po ng fake news at ang sinasabi na natagpo ang buto doon po sa loob ng septic tank ay hindi naman po buto ng tao. Ayon po sa resulta ng investigasyon na isinagawa po ng National Bureau of Investigations, matapos po silang magsagawa ng identification process sa pamamagitan po ng comparison and uh, nakalimutan ko yung isang binanggit nung, anyway, babanggitin dito nung NBI personnel yun, ano? sa pamamagitan ng mga kaparaan ng iyo, napatunayan na yung buto ay hindi po buto ng tao kung hindi buto po ng manok. Ano? Kita. Buto o bahagi ng hita ng manok, yung po yung nakita. Ngayon, ang tanong nitong si Senator Francis Tolentino kanina, eh bakit napakalaki? Yun daw po ay sinum out lamang. Kaya po naging gano'n ang itsura sa photograph na nagmistulang ayon nga po dito kay Senator Francis Tolentino ay mukhang pelvic bone. Yung pelvic bone, yung bahagi po ng buto natin yan dito po sa ating uh, gitnang katawan o yung tinatawag po nating tadyang. O, tuloy po natin mga tol ang balita rito. Jun, batay na sa pahayag kanina ng National Bureau of Investigation o NBI na sumuri dito sa natuklasang buto sa loob ng septic tank dito sa bukor uh, o particular sa new-believed prison, mayroon silang uh, proseso dyan na sinasabing process of elimination at a process of uh, comparison at doon sa Yo. proseso na yan ay sinasabing... Anong ang tawag doon? Identification process through eliminations and comparison. Nakalimutan ko kasi bigla eh. Mahirap talaga kapag hindi ka na matang, pagkadi ka na nakakapagturo, nakakalimutan mo na yung mga tinuturo mo before. But anyway, tuloy po natin ang balita mga to. Ubiga ng NBI uh, na ito ay hindi talaga tao at ito ay malapit o kaya batay doon sa ginagawa lang pag iimbestiga ito ay buto ng uh, manok. Tinanggap ng Senate Committee on Justice and Human Rights ang patas na investigasyon kasabay ng pagsisimula ng pagdinig kanina sa iba't ibang isyo sa loob ng New Believed Prison o NBP tulad ng umano'y mass grave at nawawalang inmate na si Michael Angelo Kataroha. We conducted the process of forensic identification okay, with... Yan ang layunin ng hearing. Alamin kung nasaan na si Michael Angelo Kataroha. Pero maraming hindi po nakakaunawa kung ano po ang ginagawa ng Senado hindi sa pinagtatanggol ko ang Senado, pero ganito po ang katotohanan. Ang Senado po nagsasagawa po ng hearing in aid of legislation. Hindi po sila nandyan para po husgahan o bigyan po ng kaparusahan ang sinumang individual. Kasi madalas sinasabi po ng ating mga manunood, lagi lang kayo hearing ng hearing, wala namang napaparusahan, wala namang nakukulong. Kasi dapat po nating maunawaan mga tol na ang trabaho po ng Senado hindi po husgado. Ang husgado po ang nagiiinterpret ng batas kung merong bang nalabag nito at nagbibigay po ng kaparusahan ng naaayon po sa provisions ng ating batas. Kaya tandaan po natin 'yan. Kapagka merong pong hearing na nangyayari, mas matuwa po tayo. Hindi po 'yun pagsasayang ng pondo ng gobyerno. 'Yun po ay pagtatrabaho ng mga ng mga nasa lehislatura para po sila ay maka, makapag-propose uh, ng mga panukala propose na panukala para po sila ay makalika ng mga panukalang batas na magagamit po nating pamantayan ng ating conduct at behavior sa hinaharap. Like for example, nawawala si Kataroha. Ano ba ang mga dapat na maging pagbabago sa umiiral na batas? particular? sa Bureau of Corrections Act of 2013. May mga provisions doon na maaaring baguhin dahil nga po sa mga pangyayari na ito. Iyon po ang tandaan po natin. Nagtatrabaho po ang mga senador, hindi po sila nagdadadaldal lamang diyan mga tol. Tuloy po natin kasi kung pupunahin po natin 'yan, eh naging senador po si Pangulong Bongbong Marcos, di ibig sabihin, 'yung mga inatenan di hearing ng dating pangulong ay ng ating pangulong Bongbong Marcos at yung mga committee kung saan siya ay chairman noon bagamat hindi natin masyadong napapanood dahil wala hindi pa ganoon kalagana pang social media ay pagsasayang na lang din po ba ng pondo ng bayan o kaya sana maunawaan po ninyo yon. ang hearing sa Senado is in aid of legislation. O ituloy po natin ito mga tol. Made use of uh, elimination and comparison and uh, we concluded that it is not of human origin, Your Honor. Sabi ng pinuno ng, ng Medical Legal Division ng National Bureau of Investigation o NBI na hindi nga buto ng tao ang nakuha mula sa loob ng septic tank sa binibit. Sa halip ito ay maaring buto ng manok batay sa resulta ng kanilang ginagawang forensic examination o pagsusuri. Sa makatwid, hindi pa po kumpirmado kung ito nga ba talaga si Kataroha ay patay na sapagkat walang ebidensya na nagsasabi na siya po ay patay na. Ang pinagpapalagay ngayon, siya po ay missing, nawawala at hindi pa rin naman idinedeklara ng ating Bureau of Corrections na siya po ay nakatakas na. Kasi meron pa pong mga bubuksan na septic tank katabi po nung septic tank na unang mga nabuksan ang sistema po pala dyan ayon po sa nadinig natin kanina sa hearing magkakatabi halos po yung septic tank o joined together ano kung may pagitan man magkakaugnay po sila ilan pa lamang po yung nabubuksang septic tank at kailangan buksan po lahat at mapaneling lahat po ng area dyan po sa New Bilibid Prison at after that sakalamang lamang po nila pwedeng ideklara na ito pong si Kataroha ay nakatakas na kasi kung hindi po nila makikita, syempre, ang katawan o pagkatao nitong si Kataroha dyan sa loob ng New Believed Prison at kung siya ay patay na yung kanyang remains, syempre, ang palagay, siya po ay nakatakas na. But, yet, but the same is yet to be announced ng Bureau of Corrections kasi hindi pa nga daw po tapos yung kanilang paghahanap dyan po sa Bureau of Corrections dito kay Kataroha. Ang Sinasabi ng ating mga kongresista at saka mga senador, napakatagal na niyan, July 15 pa yan, nawala. Eh hanggang ngayon, hindi nyo pa nakikita, hindi nyo man lang maipronounce kung siya ba ay nakatakas na. Ang katwiran po ng Bureau of Corrections talagang napakahira po gawin sapagkat ang bilang po ng kanilang mga nakakulong dyan ay nasa kulang-kulang 20,000 mga bilanggo. Ang total na populations po ng... Uh, Bureau of Corrections New Bilibid Prison rather is 36,000 kung hindi ako o 36 or 39,000 at ang nasa mas, maximum security compound ay nasa more or less 19,000. Kaya bago mo daw mapanel ang isang area, kailangan mong i-relocate yung isang isang grupo hundreds or thousands of individuals po ang pinag-uusapan dito, 2,000 more or less sa isang area ng sa ganun mabigyan po ng puwang yung Pagse-search mo doon sa area kung saan inalis mo sila. Ang problema, sinasabi nila, hindi ka naman daw pwedeng basta maglipat lamang, kailangan i-schedule mo pa yan. Kaya that is uh, a that is a challenge para po sa pamunuan ng Bureau of Corrections. Yet, sinasabi po kanina ni Senator Francis Tolentino na sa, sa susunod na pagdinig, dapat may kasagutan na sila. Kasi matagal na eh, maybe next week pa o sa susunod na linggo kapag bumalik na sila Gregorio Katapang eh dapat meron na silang maisasagot sa hearing sa Senado. O, tuloy lamang po natin ang pakikinig dito po sa balita. Nakita ito sa first o unang chamber ng septic tank kasama ang iba pang item tulad ng underwear, lighter at pangahit. Ang final doon ang buto ng tao? Hindi, buto ng... hindi po sa buto ng tao, sir. Buto ng tao. Oh, hindi buto ng tao? Opo. Ah, hindi buto ng tao. Thank you. Thank you, Mr. Chair. Pwede po ba ang sabihin kung totoo na nga na yan? Kasi dito sa larawan, medyo malaki okay, oh, Pass forward yung... natin, ha? pass forward natin. So, hindi Ay, po, po tayo. pa rin natin yung validation ng UP. Oh, anyway, panoorin nyo na lang yung balita na yan. I will try to recall sa aking memory yung mga napag-usapan po kanina dyan sa Kongreso. As they go on with the hearing, natakel po kung ano ang situations ngayon dyan po sa Bureau of Corrections. In-invite ang mga leader po ng mga brigada. Nandiyan po ang iba't ibang leader, yung tinatawag po nilang bosyo o mayor ng iba't ibang pangkat dyan po sa New Prison. Ngunit disappointed po ang mga senador sapagkat misto lang sila po ay nagtatakipan sa isa't isa. Ayon nga po dito kay Senator Robin Padilla, eh kakosa niya ang mga yan kaya alam niya ang kalakaran at wag na silang magbulahan wag na nilang pagtakpan pa kung ano daw ang totoong nangyari diyan po sa loob ng New Bilibid Prison ganun pa man hindi po napiga ng mga senador ang mga nabanggit na mayor para sabihin kung ano nga talaga ang kanilang nalalaman kahit sinabi pa ni Senator De La Rosa at natawa ko doon sa pagbabanta ni Senator Ronald De La Rosa na iko ko kayo rito eh sa isa eh, loob, loob ko lang habang pinapanood ko kanina kapag ka kinuntemp nila yung mga mayor makukulong sa Senado at ang kulungan sa Senado di hamak na mas maganda kaysa kulungan <laughs> sa New Bilibid Prison kaya natatawa na lamang ako at libre pa ang pagkain sa Senado anyway hindi ko alam kung ang layunin ba doon ni Senator Ronald De La Rosa i eh isaiwar ito pong kanyang mga dating pinamunuan na mga persons deprived of liberty o nagpapatawa na lamang sa harapan po ng publiko. Ganun pa man, wala talaga silang napiilit na mga impormasyon dito po sa mga persons deprived of liberty hanggang sa punto na na-question na din po ito pong pinag-usapan nating babae na ngayon ay pinagkakatiwalaan unfortunately nitong si Gregorio Katapang ang ating director general. Hindi ko alam kung bakit. Pero ito kasi may kwento din. Ito pong si Miss Bautista sinasabi na siya po ay Binit Beat ni Gerald Bantag. Nung ito po ay naapointyaan po sa Bureau of Corrections noong 2019. Then after quite some time, few months, month of May, ayon po sa kanyang pahayag ito, eh nagkaroon na po sila ng sour relationship. Kasi meron daw po ayon sa kanya na ipinapagawa itong si Gerald Bantag na hindi niya po ginawa. Pinapakolekta daw po ni Gerald Bantag ng parang payola itong si Bautista kina Janet Napoles at iba pang mga personalidad diyan po sa institution, correctional institution for women na hindi niya po sinunod. Kaya parang nagkaganon-ganon na po, nagkawindang na po yung kanilang relasyon. Ganun pa man, hindi pa po siya talaga nag-BBTU. Uh, Kasi dumating po yung punto na kinwestiyon niya naman yata o hindi niya na raw kinaya yung irregularidad at pati daw po yung pagkakapatay nung dating nakakulong dyan na si Sebastian. Parang hindi daw katanggap-tanggap ang mga impormasyon, impormasyon na nakuha niya, na nalaman niya, kaya nag-decide na lang daw po siya na magbitiw dyan po sa Bureau of Corrections. Pero, makatapos nga pong mapalitan itong si Gregorio Katapang Jr., ito pong si Gerald Bantag dahil nga po ito ay sinuspinde preventively ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos hanggang sa huli tinanggal na. E eh, balik ito pong si Miss Bautista at napagkatiwalaan pa ng isang posisyon na talagang ayon nga po kay Sen. Ronald de la Rosa isang napakalaking gampanin at parang ka -ka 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 parang questionable rather yung, yung uh, kanyang credentials or capability para po sa para po doon sa posisyon na kanyang hinawakan gaan po sa bureau o sa New Bilibid Prison. Ganun pa man, pinanindigan po nitong si Ms. Bautista na siya po ay civil service eligible at naka-plantilla position po siya. Ibig sabihin, permanent in status. Kaya naman, nagpatuloy po siya sa kanyang panunungkulan. Pero siyempre, nung dumating po yung punto ng hearing dyan po sa kongreso so na sabay-sabay po nating pinanood nung nakaraang mga araw, eh, napagalitan po itong si Miss Bautista, no other than Congressman Romeo Acop, because of her behavior. Kasi nakita naman natin kung paano mag-intrabida ito pong si Miss Bautista. Hindi tinatanong, laging nagpapa-eksena. Laging gustong magsalita. Permission to speak. Lagi siyang ganon. Kahit hindi pa siya tinatanong. At ganon yung naging actuations niya sa Kongreso to the, to the extent na siya po ay tinanong nitong si Congressman Romeo Acop at makatapos po siyang magsalita ng medyo mataas po yung kanyang tone, gumanon po siya sa upuan tapos umatras ng ganito at yung behavior siguro ng mukha niya hindi niya po naipakita ng maganda kay Congressman Romeo Acop. Eh, kung kilala niyo po si Congressman Romeo Acop, kung kayo ay naging polis sa antipolo, alam niyo po kung gaano po ka-stricto pero sa tama si Congressman Ako. Kaya binara, binenga po siya na kung ikaw lang pulis at nasa tauhan at ikaw ay tauhan ko, sigurado tatamaan ka sa akin. 'Yon ang sinabi po sa kanya ni Congressman Romeo Ako. Kaya naman siguro dinamdam din ito nitong si Ms. Bautista kaya kanina nung tinanong po siya sa Senado sinabi niya po na siya po ay nagbitiw sa kanyang posisyon. Kinwestiyon siya diyan itong si Senator Ronald De La Rosa ang sinabi sa kanya ni Senator Ronald De La Rosa ay bakit kung kailan kailangan ka ng Bureau of Correction ng New Bilibid Prison isa eh, ka ka magbibitiw. Ang naging katwiran na lamang nitong si Miss Bautista ay para daw magmawala mawala yung yung uh, mindset ng tao at saka ng kongreso na nai ng investigasyon na ginagawa sa kasalukuyan ng Bureau of Corrections. Whatever it is, bahala po sila doon. Ang mahalaga, Nakita po natin kanina sa sena sa hearing sa Senado ang iba't ibang mga argumento. At ang nakalulungkot po doon katulad ng binanggit po natin kanina, meron pa rin po talaga ayon sa mga ebidensya na ipinakita dito pong si Senator Francis Tolentino ng mga kontrabando na namama na na-grindihan na, na, diyan po ngayon sa loob po ng Bureau of Corrections. Pinananawagan po natin sa ating Director General na si Gregorio Katapang Jr. Sir tayo po ay pinagkatiwalaan dyan ng ating mahal na Pangulong Ferdinand Romualdez Marcos Jr. At yung sinabi nyo po sa kongreso nung nakaraang araw, e eh sana magawa po ninyo, natatapusin ninyo ang problema dyan po sa New Bilibid Prison, sa Bureau of Correction, sa ilalim po ng inyong pamumuno. At inaasahan po namin sa darating na mga araw kapag ka nagkaroon ng panibagong hearing, meron na po kayong permanent solution na sasabihin sa Kongreso o sa Senado. Hindi lamang yung puro mga nakaraang problema kasi tama din naman yung sinambit sa inyo ni Congressman Busita. Masyado po kayong natatali ngayon sa pagsisi dito kay Gerald Bantag. Tapos na po iyon. Si Gerald Bantag tanggal na po diyan, nakasuhan na. Ang kailangan po ninyo ngayong gawin, Director General Gregorio Katapang Jr., ay gumawa po ng solusyon. Sa madaling panahon, sapagkat nauubos na po ang tiwala ng taong bayan sa inyo pong mga nanunungkulan dyan po sa Bureau of Corrections. Tapos pumutok pa ang balita na meron pong pag-gcash dyan po sa loob ng Bureau of Corrections. Pero somehow, understandable yon kasi kung ang pagbabatayan po natin muli without uh, making sisi dito kay Gerald Bantag, eh yung mga dating empleyado o yung mga empleyado diyan sa Bureau of Corrections naniningil ng 10% kapag ka meron pong nagpapadala ng mga pamilya sa mga persons deprived of liberty. For example, sa isang libong piso, isang daang piso ang ikakalta sa GCash pero dahil po sa bagong sistema at sinasabi nung isang bisita kanina mula sa Dasmarinas, Cavite, kababayan po nitong si senator Francis Tolentino na isang PDL PDLD na lumaya noong 2018, tatlong porsyento lamang ang kanyang ibinabawas sa mga perang ipinapadala ng mga kamag-anak ng PDL dyan po sa New Bilibid Prison. Ganun pa man, pinuwersa, uh, ganun pa man, si senator Ronald de La Rosa nag-try na mag- mag-tanong uh, mag, uh, mag ng malalim na issue tungkol nga sa kung magkano daw po ang kinikita ng Bureau of Correction Management doon po sa business na yon ng babae na guest kanina dyan o resource person. Pero sinabi po ng resource person na yon na wala pong share anuman ito pong Bureau of Corrections or New Believed Prison doon sa kanyang negosyo. Pero inyo, sa isang araw, ang pinakamababa na, na ipapadala ng mga... Kamag-anak ng PDL ay nasa halagang 50,000 piso at ang pinakamalaki sa isang araw ay naglalaro sa 300,000 pesos. Kaya ang sinabi ni nung babae, kumikita siya walang katiyakan ano, maaaring tumaas o maaaring bumaba pero hindi bababa po sa 7,000 piso kada araw. It runs it times po natin 'yan sa 31 days or sa 30 days that is uh, 21 210 pero ang nadinig po natin mga 250 270,000 per month. Ano yun po yung kinikita ng dating persons deprived of liberty na ngayon ay nagjijikash diyan po sa New Bilibid Prison. Tinanong, legal ba yon? Ayon po sa ating umiiral na mga alituntunin diyan po sa Bureau of Corrections, legal naman po pala ang pagpapadala ng pera sa mga persons deprived of liberty pero meron pong limitations. Ayon po sa manual ng Bureau of Corrections, hindi po dapat lalagpas sa 2,000 piso kada linggo. In short, hindi lalagpas ng 8,000 piso kada buwan ang dapat na matatanggap na pera ng mga persons deprived of liberty. Bakit inaalaw na magkaroon ng pera ang mga persons deprived of liberty? Alam din naman po natin na kulang po ang budget ng ating gobyerno and bahagi din po iyon ng kanilang pribilehiyo. Kasama din po sa mga naungkat na issue kanina ay yung pagkakaroon daw po ng wifi ng mga persons deprived of liberty. At ito naman ay pinangatwiranan ng pamunuan ng Bureau of Corrections sapagkat totoo naman po ito kasi nakalagay din po sa ating sa ating international agreement particular sa sa United Nations in the, on the treatment of uh, prisoners pero hindi po yung eksaktong titulo ah o persons deprived of liberty ay dapat meron po talagang komunikasyon ang mga persons deprived of liberty sa kanilang mga kamag-anak. At dahil nga po sa advent ng technology at sa kasanagdaang COVID o pandemic, inalaw po yung tinatawag na idalaw. E sa pamamagitan po ng idalaw, e nakakausap po for uh, about 5 minutes more or less ng mga persons deprived of liberty ang kanilang mga kamag-anak through online. But unfortunately, may punto din naman itong si Sen. Ronald de la Rosa na dapat hindi ipagkatiwala sa mga pangkat leader ang Wi-Fi. Dapat ito ay sentrala, sentralisado. Ang sinasabi ngayon itong si Sen. Ronald de la Rosa, dapat meron lamang particular area na merong mga computer, katulad ng nakikita din po natin sa mga BJMP, na pupunta po doon yung persons deprived of liberty at doon po makikipag-usap at guarded po ito dapat ng mga jail personnel. But unfortunately, hindi po ganoon ang situations dyan po sa Bureau of Corrections, New Believed Prison, bagkos ipinagkatiwala po ang wifi sa kanilang mga pangkat leader at ang mga pangkat leader na ngayon ang nagdi-distribute sa kanilang mga kakosa kung paano po nila gagamitin yung Wi-Fi. O, yun po yung mga pinuna kanina ng ating mga senador dyan po sa, sa hearing na naganap kaninang umaga hanggang tanghali dyan po sa, kung daw nakakamali, Department of Justice Building po yata yung wala po sila sa Senate of the Philippines Building. Ano? But anyway, marami pang mga napag-usapan na mga ma, ma malalaking issue, particular sa mga kinakaharap na problema ng Bureau of Corrections. Pero In the interest of time, siyempre hindi na po natin 'yan i-discuss further at ang sa punto lang naman dito sa live streaming natin na ito, pinaliwanag lamang po natin sa harapan po ng ating mga manonood in particular ang kadahilanan na si Gerald Bantag hindi po makakabalik diyan po sa Bureau of Corrections sa mga Bantag fanatics. Pasensya na kayo kahit magalit po kayo sa akin, alay, alam ko naman galit po kayo sa akin. Pero kahit anong gawin niyo pong panalangin, hindi po makakabalik si Gerald Bantag dyan po sa Bureau of Corrections unless umarap siya sa kanyang kaso, maakwit po siya, mapawalang sala siya, at makuha niya ang tiwala ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Kasi pinagkatiwalaan naman siya. Hindi naman kagad siya inalis po dyan sa Bureau of Corrections. Kung hindi lamang nagkaroon ng aberya, tingin ko patuloy na manunungkulan diyan itong si Gerald Bantag. Hindi kaagad siya tinanggal. In fact, ang sinasabi diyan, ang kinagagalitan niyong si Secretary Boying Remulla, eh kinausap niya itong si Gregorio Katapang na kung okay lang mag-deputy dito kay Gerald Bantag. Kasi si Gerald Bantag, six years po ang termino nito eh. Pero siyempre, yung six years na termino niyan, pwedeng bawiin niyan anytime ng Pangulo dahil nakabase po ang appointment ng mga ito, yung mga presidential appointees, sa trust and confidence ng sitting president. Kapag nawala po yung trust and confidence ng sitting president, you have to go. Ganun po yan. Oh, sa parte naman itong si Gregorio Katapang Jr., eh, nananawagan din po kami sa inyo na mas ayusin pa po ninyo yung problema dyan at yung pagpanunungkulan nyo po dyan bilang Director General. Otherwise, pananawagan kami kinalauna na kayo po ay magbitiw dyan sa pwesto. But sa ngayon, ako in particular sumusuporta ako sa inyo kasi wala pa po akong rason para sabihin na kayo ay magbitiw dyan po sa Bureau of Corrections. Hindi sapat yung mga nakikita ko ngayon na mga problema kasi hindi nyo naman kontrolado talaga ang galawa ng buong seven prison and penal farms. Marami po tayong prison and penal farms. Pito Ang nangunguna ang New Bilibid Prison which is ang problema ay napaka-endemic na. Nandiyan ang Correctional Institution for Women, nag-iisa po iyan para po sa kababaihan. Ang later regional prison, ang Sablayan Prison and Penal Farm, Dabao Penal Colony, San Ramon Prison and Penal Farm, sa Kaiwahig Penal Colony. Pito po yun. Napaka-lawak po ng inyong mga nasasakupan. Kaya kung may mga problema man, hindi namin kayo agad masisisi. Pero dapat yung new believed prison or yung mga superintendent sa pitong penal prison and penal farm and prison na ito dapat sila mismo ang managot doon po sa mga problema na kinakaharap at kung kayo by way of command responsibility ay eh dapat ding managot but sa ngayon wala pong ganong situations kaya sorry sa mga bantag fanatics kung hanggang sa ngayon sinusuportahan ko si Gerald Katapang Maraming maraming salamat sa ating mga manonood sa 441 na manonood po natin mula po sa Facebook at saka sa YouTube sa mga basher ko. Shout out po sa inyo. Welcome po kayo rito. Hindi ko po kayo na iba, hindi ko na po kayo ibablock. Hindi ko na po kayo i-hide. Murahin niyo ako kung gusto niyo Bahala po kayo sa buhay ninyo. Pero paalala ko lamang sa inyo, every time na nagagalit kayo sa akin, kayo din po ang nahihirapan. Hindi po ako ano, kapag kayo galit na galit sa akin, puso po ninyo aalagaan ninyo.